kamatayan ni Jesus. Yun ba yun? Karawalin. Iniiwasan muna ang kumain ng mga karni. Bawal kumain ng karne. Susunod yung 10 commandments. Taimtim na nananalangin sa simbahan. Nag-ano kami dyan, nagpapanata kami. Nagpa-plan ng travel. Beach, nagbe-beach ang pamilya. Mag-beach, vacation. Swimming, ganun. Bisita iglesia. Bibisita iglesia kami. Parang feel mo, nababawasan po yung kasalanan mo pag nagsasakripisyo ka po ng ganun. Bakit siya namatay? Yun yung kapalaran niya. Nagsakripisyo si Jesus. So, ang mga tao dapat, katulad ko, magsakripisyo din. Ngunit ipinakita ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin. Noong tayo ipakasalanan pa. Namatay si Kristo para sa atin. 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 Dahil mahal na tayo. He loves us. Loves us. To pay for our sins.